Hi guys! So for today's video, gagawa tayo ng double half crochet. Ang kailangan natin ay yarn, crochet hook, number 8, and then gunting. So kung hindi mo pa napapanood ang aking single crochet, ito yung naging result niya, and ilalagay ko na lang yung link sa baba. To start our project for today, which is double half crochet, syempre gagawa ka muna ng hook, ng knot. So para sa ating base, gagawa tayo ng 10 chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So kailangan natin ng 10 na chain para sa ating base. To start round 1, syempre mag-chain 1 ka muna kasi yun yung turning point mo. So chain 1, bale 11 na lahat, and then kuha ka ng yarn, insert mo dun sa first stitch na nakikita mo, insert hook. So may makikita kang 3 rings, and kuha ka ulit ng yarn. Next is 3 rings ulit, kuha ka ng yarn, ipasok mo dun sa 3 ring. So ganun lang, uulit-ulitin mo lang, kuha ka ng yarn, pasok mo dun sa stitch, kuha ka ulit, 3 ring, kuha ka and ipasok mo dun sa 3 ring. Kuha kang yarn, pasok mo dun sa stitch, kuha ka ulit, 3 ring, kuha ka, pasok mo dun sa 3 ring. So ganun lang, uulitin mo yon hanggang dun sa pinakadulo ng iyong work. So, ito na yung ating last na chain for this round. Huwag mo nyong kakalimutan na bilangin yung inyong work, yung inyong stitches, bago matapos yung inyong round. So, to start round 2, chain 1 ka ulit. Chain 1, and then turn your work. So, uulitin mo lang yung pattern na ginawa mo sa round 1. Insert your hook. So, bali magiging 4 na ring na yung nandyan. And then, kuha ka ulit. So, 3 rings na yan pag na insert mo na yung hook mo. So, ganun lang yun kadali.
ulit sa round 3, kailangan mo ng chain 1, turn your work, and then do the same thing na ginawa mo sa round 1 and round 2. So that's the end of our double half crochet para sa ating tutorial ngayon. And then, ikat nyo na lang yung yarn at itatago natin yun mamaya.